Hi guys! Welcome back again for another videos. It's me again, your kakangshi Shiva. So if you're new here, baka naman i-consider mo nang i-subscribe ang aking channel. For today's videos, gagawa naman ako ng aking low carb dream cake. So if you want these videos guys, please share and please like. Just keep on watching.
ilalagay lang natin siya sa ref for 2 hours. Mamaya balikan ko kayo ulit. So excited to taste this later. Later na ang tested. Charan! So tikiman time na guys. Kung makikita nyo guys, tignan nyo yung layer niya guys, so di ba? Ayan yung layer niya. 1, 2, 3. So, ayan guys, tikiman time. Pasensya na kung gugutumin ko na naman kayo at this moment para sa ating tikiman time. Ayan. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan ang 3 layer ng ating dream cake. Ayan, so, tikiman time. Kita nyo guys. Ayan, ang sarap niya guys. Para yung dream cake mo, para ka nang may cake at para ka na rin may ice cream. Ayan. So guys, try nyo na to, ang sarap. Ang sarap niya. Ayan, try nyo na to, ang sarap niya. Ayan o. Para kang may ice cream, may cake ka na. So, ito na ang ating dream cake. So, guys, hanggang dito na lang yung vlog na to. So, guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakisubscribe naman dyan. And share mo na rin sa mga katulad natin naglo-low carb and nag-keto. Once again, guys, thank you sa mga nanonood. Thank you sa inyong lahat dyan, guys. And please keep safe lagi and God bless. Thank you guys and see you again for my next video. Bye!